Welcome back sa ating channel Naging mainit nga na usapin di manong sa mundo ng social media Tila bistado nga ang galawan ni Lisa Smuggs at ibinukin nga ni Madam Mahalika ang weekly ng pag deliver nila kay Lisa Smuggs dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang kawawa na ang taong bayan sa kanilang pinagagagawa na talaga naman patuloy na isinisiwalat ang mga kababalaga na ginagawa sa loob ng Malacanang kahit itaya pa nila ang kanilang mga buhay. Dagdag pa nga ng maraming netizen. Thanks a lot Madam Mahalika for all your honest information to our kababayan, sana po magising ang ating kababayan na sila ay ginagamit. Sana naman po maawa sila sa ating mas maraming mahihirap na Pilipinong kababayan. For you, Madam Maharlika, salamat po sa pagmamalasakit mo sa ating mga kababayan kahit hindi ka nasa Pilipinas nakatira. Prayer for you, good health, long life, and safe from all evils. In God we trust. Iyan naman ang talagang style nila dahil lumabas na marami sa lang ill-gotten well. Ang alibay na kinakalat nila ay sinecure lang nila ang pera ng bayan para rin sa bayan dahil isusoli nila ito at the right time. Pero ngayong nakaupo na ulit sila, nga nga ang mga umasa sa alibay na ito at ang mas masakit, ginawa ulit nila ang ginawa nila noon talagang curse nila ito. Huwag tayong magalit o maingit sa mga taong ito. Their crime will be catch up with them. Pero ang lesson ng buhay nila ay dapat tumino sa isip ng lahat ng mga politiko para makaiwas sila sa tiyak na kapahamakan. What does it profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? Well mga kaibigan, para nga sa karagdagang informasyon, panoorin nga natin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. At para sa sunod viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pag -suporta. Ang first lady na ahas, dapat nakikita mo yung activity ng kanyang ginagawa sa Lipunang, ginagalawa natin as first as ahas. Pero ang pinakaka-recent niyang picture na nag-meeting-meeting siya, I think September 21, that's my birthday. At puro ang mga post is walang picture niya. Walang meeting-meeting, puro anek-anek lang mamaya pag-usapan natin yan. Dahil abala si Lisa ngayon sa pag-secure ng pera ng bayan. Yan ang katotohanan at karapatan ng bawat Pilipino nasa sa Pilipinas ka man, na sa Amerika, na sa kahit sa Mars ka, na malaman mo ang galaw ng isang First Lady Ahas o Mrs. President dahil sa bawat kembot niya, bawat pagnanakaw niya, bawat lipad niya, bawat lamon niya, ng bawat singhot niya, bawat laklak niya ng marga, ng, not marga, that's my drink, okay? ng uh, uh, Martini ay pera ninyo. So karapatan ng taong bayan na malaman kung saang partikular na bansa sa si Lisa Smags pumuslit para dalhin ang pera ninyo dahil asawa siya ni Kuting ng Norte. Pera ng Pilipino, hindi niyo pwedeng isekreto kung wala pang tumitimbre ng mga puting ahas sa immigration hindi pa natin malalaman na ang buwaka ng inang Liza, Maria Luis Cacho Araneta, Marcos Mugs, na isinusumpa ng impyerno at ng langit, di ba? ay abalang-abala sa pakikipagsabuatan para i ang pera. We're talking sa PCSO pa lang. At di ba, na pag na, na ko sa inyo, yung dalawang PCSO official ay po I'm not sure kung nadudoon na ngayon sa Europa, sa Switzerland, sa Germany kung saan man nila in you know, sinecure ang pera ninyo. So karapatan ng taong bayan na tanungin kung saan lumalaklak ng alak ngayon si Lisa Ahas at bitbit -bit ang pera na galing sa loto, galing sa bribe, galing sa smuggling at galing sa pulburon. Okay? Tuloy natin to, nanggigigil na naman ako. Tuloy natin sulat ng ating kababayan. Sabi ng going back, sabi niya, ni beneficyo para sa mga ahente at teller ay wala po, Miss Maharlika. Wala kaming madamang pagpapahalaga. Ang kanila, basta sila ay kumita at yumaman. Nanginayang po ako sa perang inilabas ng aking mga magulang. Mag-iisang taon na po ang aming loto outlet. Ngunit sa nangyayaring digital, digitalization, mukhang ayaw na po ng PCSO na sila'y may mga kahati para da kahati pa dahil sa mga gan dahil sa mga ganid sila sa salapi. Ang digitalization na pinopropose o pinangako ni Budol Budol ni Kuting ay i-digitalize nila ang pagnanakaw. Hmm. Sabi dito, Sulat pa rin. Ako po ay may mga na, na, may mga nakarating na kwento na ubod po talaga, sabi niya, ang hirap manghingi sa ahensya ng cash assistance para sa tulong medikal. Pero well, totoo yan kahit ako mismo eh, di ba? Inilapit ko nga yung kanilang loyalista last year pa sa diyan sa gobyernong yan si Nanay Rosita, may binigay ba mga ginayupak na yan. Imagine nyo, ginamit pa nila sa kanya, ginamit pa ni Bongbong Kuting sa kanyang vlog. In-interview pa si Nanay Rosita pero ni piso na kahit galing sa bulsa mo, Bongbong Pulburon at Lisa Pulburon. My God, hindi kayo nagbigay. Mabuti pa ang isang fair lady Maharlika na hindi nagnakaw sa pera ng bayan. You have to know, ay pinuntahan natin yan sa tondo dahil ni isa sa inyong mga Jindot kayo, walang tumulong. Ginamit ni pa yung matanda. Kaya totoo tong kwento na mahirap humingi ng tulong medikal sa PCSO sa DSWD dan pahirapan. Wiset. Okay, sabi ni Letter Sender, pera ng masang Pilipino nagbaba, nagbabakasakali. Sabi niya, sa hirap ng buhay, mga ahinting namumuhunan ng malaking halaga, mga teller na ang haba-haba ng oras halos nakatali na katalina sa outlet dahil sa kota at kung ano-ano pa. Sana po ay mabuwag na ang loto sa Pilipinas dahil wala po itong dulot na maganda kung hindi pasakit lamang sa mga taong naloko at naloloko pa ng PCSO. True. All right? So, mga kababayan, sulat yan random. I don't know this person. Okay? Kailangan ninyong malaman. Ngayon, mga kababayan, so sabi sa atin, ito pa, another uh, mga taong mga puting ahas sa paligid nila na mga naka-witness, witness ito mismo, right? na pinapahatid ni Mel Robles, General Manager ng PCSO, ang limpak-limpak na salapi sa bahay ni Maria Luis Katcho Araneta Marcos, a.k.a. Smuggler, a.k.a. Uh, Pulburon, ano pa ba, a.k.a. Uh, what else? Horder. lahat na. right? So ngayon, mga kababayan, deliver weekly. So yung mga panalo ni, yung mga nanalo sa loto, si Lisa, si Lisa pala ang nananalo sa loto si Mel Robles, si Taning, lahat sila. At ngayon, mga kababayan, nag-aaway-away na nga sila. Okay? Dahil yung isang PCSO chairperson ay sinisira, uh, ito si Juni Kuwa, dapat magsalita ito. Okay? PCSO chairperson also ay nag-aaway-away na sila dahil dito sa perang pera ninyo to eh. Pera ito ng mananaya na supposedly ang mandato ng PCSO. Siyempre, kung talagang totoong may nananalo, idi ibigay doon sa mga nananalo. Pero yung perang nandiyan may budget pa yan, ay ibigay doon sa tulong, tulong medikal, tulong sa mga uh, eskwelahan at kung ano-ano pang mga tulong dapat para sa Pilipino. Pero hindi. Kaya kayo nagpapakahirap dyan sa kapipila, kakasay ng form na hindi naman kayo natutulungan ng PCSO kasi ang pera ng mananaya, well, pera nyo rin yan. Kayo yung tumataya o tumasa kayo sa loto na manalo kayo pero diretso sa Forbes Park. At ngayon, ang buwaka ng inang First Lady Ahas ninyo nasa Europa. Pasikreto. Tumakas pumuslit. Para ihatid ang pera doon. Itago nila. Kaya mabubulok kayo sa kahirapan. I'm telling you, Filipino people, kung hindi kayo magsasalanta, mabubulok kayo sa kahirapan hanggang sa kaapu-apuhan ninyo kung papayagan nyo si Lisa na hinahakot ang pera si Lisa si Koting. Sampo na mga jejemonya o 50-100 isang, isang na mga kasabot niya. Kawawa ang Pilipino. Mismo sila nag-aaway-away. I'm talking PCSO pa lang to. Pag pumunta na naman tayo sa DSW, sa, well, oh, kasama yon. Pag pumunta na naman tayo sa sektor ng agrikultura ni Kuting, mas lalo, wala pa yung confidential fund ni Kuting. Okay? Na tinatago din ni Liza Smugs. yung na-highlight nila si Zara, ay si Zara, si Sara about confidential fund. Utos ni Lisa Smuggs 'yan. I'm telling you, utos ni Lisa Smuggs. Binabayaran ni Lisa ang mga tomitira ngayon kay Sarah. Yan ang katotohanan. Later on, malalaman ninyo ang mga tuang ang pinaka uh, kwento kung bakit si Sarah ngayon ay talagang ina highlight sa mainstream media. Bayad ni Lisa yan. Magkasabot sila ni Tambaloslos. Kaya nga sabi ko nga kay Sara, ay sabi ko nga, wala naman karapatan karapatan magsabi, pero you know, I can say here. Alam na ni Sara na bina, buwisit na buwisit sa kanya si Lisa. Pero hindi ko alam bakit pagkipagplastikan pa siya. It's up to you, Sara. And yan, ngayon, inaano kanila. You know? Alam niyo naman, even nung campaign i'm not i'm not ano I, sabi ko pag nagtakbo si Sara at si Kuting kay eh, Kuting ako di ba pangalawang choice ng si Sara pero ngayon tignan niyo ginagawa bakit itong confidential fund ni Sara na 125 million nag-vlog na ako diyan eh bakit hindi nitong <coughs> bakit ang mainstream media ito lang ang tanong ko palangga bakit ang mainstream media si Sara binobol jack bakit hindi kasama si Bongbong eh sino ba nag-decide na bigyan siya ng confidential fund? Si Kuting. Bakit ang confidential fund ni Kuting na dinadala ni Lisa sa Europa para itago niya sa offshore account nila ay hindi binobol ng mainstream media. Kaya nga sabi ko kung silang dalawa, ang opinion ko dito kung talagang si Sarah ay may nakomit na pagkakamali, bakit siya lang, bakit hindi silang dalawa kung talaga Actually, hindi ko masyado tinututukan yan kasi may mga nagtatanong, you know what? Ang utak niyan ay si Lisa Ahas Mags. Sila ni Tambalustos, buljakin ang buljakin si Sarah. You know why? Kasi bumaba ang trust rating ni Kuting. Dahil nga sa nangyayari ngayon. So, takot sila kay Sarah. Kaya nga, pag natanggal nga naman si Sarah at nag-speak up kay, ay, na, si Sarah, si Bongbong Kuting, pag natanggal nga naman, 'Di diba, sino bang papalit kundi si Sarah, 'di ba? Wala tayong choice. Wala kayong choice kundi si Sarah kaya tinitira ni Lisa at ni Tambalos do si Sarah ngayon. Yan yung catch niyan. My goodness. Kaya sabi ko kung patas ang mainstream media, terahin si Sarah at si Bongbong. Bakit hindi nila tinitira si Bongbong? Sino ba buha ka inang nag-decide sa confidential fund na yan? E, ba diba, si Bongbong Marcos? Di, punteryahin niya yung ulo. Dahil hindi naman nag-decision di ba si Sarah? Ngayon, kung pareho sila, na nag sila whatsoever, bakit, my question is, bakit si Sara si Sara si Sara lang? Open your mind. Hindi sa hindi ko, apabor ako kay Sara no. Ang opinion ko dyan, ang not really opinion, facts do mga palangga. Si Kuting, galing sa kanya ang pera, bakit si Sara lang ang tinitira ni mainstream? Bakit hindi yung dalawa? Yung mainstream, pinapabango si Kuting pilit na pinapabango ng mainstream si Bongbong. -Bong, yung, ngayon, yung pamimigay-migay ng buhakan ng ginang bigas na yan, na daw sa smuggling. Tapos sabi ko nga, bigay na, di ba, puro pabango. Pero si Sarah, boljak, boljak. Sige, boljak natin si Sarah. Puruhan natin si Sarah. Din yung one hand, yung, uh, yung bigas na yun, sinasabi ko na sa inyo, di ba? Hindi man lang mapangalanan, di ko tingkong sino ang smuggler. Saan ka na nakakita? Buha ka ng Genemes nahuli mo na ang uh, warehouse. Nahuli mo na yung warehouse, kinuha mo yung bigas. Hindi mo alam kung sino smuggler. My God, yung utak ninyo, gamitin ninyo mga kababayan. Ganon pa pag naghuli. Napakadali lang sa Pilipinas. Yung warehouse na to, kanino to? Che Check mo lang sa record, kung totoong may particular, Maharlika Warehouse kunyari. Nakakapaggawa nga si Lisa Smugs Nakakapag-hire nga ng uh, Intel firm para mag-create o mag-provide mag ng pecking address against Maharlika. ba? Diba? Yan pa, nasa kanila ang power. Hindi nila ma-extract, masabi kung sino ang pinagkuhaan nila ng hoard ng uh, bigas na ngayon ay pinamimigay. And that's good na pinamimigay, pero may cut mga palangga. Ang ibang pinamimigay dyan, mga kababayan, alright? Sabi ni R.C. Lazag, yung address nyo, major effort mahanap, pero yung warehouse, walay. Exactly. Oh, ang ganda ng comment ni R.L. Oh. Highlight natin si R.L. Tama ka palangga, R. R. Lazaro. Yes. Ang address, <laughs> ang gawa ng address ko, nakita, pero ang, ang smuggler, hindi makita. Oh, Anong ano dito? Anong uh, uh, eksena dito mga palangga? So ngayon nag-aaway-away sila. Balik tayo sa PCSO muna bago ko makalimutan. Okay? So ngayon, itong dalawang PCSO official ay kasabwat ni Lisa Smugs. ba diba? Ang dahilan nila magpa-stem cell, stem na mga giatay doon. Pero hindi, ang stem cell nila, pera ninyo. Anong ginawa ni Kuting kundi puro pictorial lang? July 24, anong sabi niya? Bilang na ang mga smugglers. Ni, ni koko ng smuggler. May nakita kayo ni koko Di ba? Ni wala. Walang type kuko ng smuggler na ipinakita sa inyo. Alright? At isa pa, okay? Itong si, si ano na to, itong hayop na may langka na ito, Robles, ng general, general manager, di ba sinabi ko na sa inyo na inignore niya, in-snub niya ang budget hearing ba diba? Yung hearing diyan sa kongreso kung saan pinapaliwanag yung kanilang expenses na 340 million sa advertising na sobra-sobra, 1,000 something percent, compared sa last year na 19 million lamang expenses and the fact na 4 billion pa ang kinita. Imagine nyo, dito na lang ulit-ulitin natin. Last year of 2022, kahit ng Duterte at Kuting. Siyempre, pumuporma pa lang sila. Hindi pa sila maka nag, nag, ano pa, transition pa lang. Kaya hindi pa sila maka, makanakaw ng bonggang-bongga. Di ba? Transition eh. 4 billion ang kinita ng PCSO. Bakit ngayon? At during that time, o oh, sige, pag ano natin, i-consider natin yung pandemic na medyo lumuwag noong first quarter of the year 2022, hindi ba masyado. Noong pag-upo na ni Kuting, di ba, lumuwag na. Wala na masyadong, eklabo sa pandemic, hindi na masyadong strict. Diba? Supposedly, marami ng pera yung tao pagdating ng 2022, 2023. Bakit ko nasabing maraming pera na yung tao? Kasi back to work na, nakakatrabaho na sila, di ba diba? Kumikita na yung mga negosyo. So, ibig sabihin ng mga tao, ko dati ay tumataya ng loto nung, nung during pandemic, ay konti-konti na kasi wala silang pera. ba diba? nag-open na ah, ang mga komersyo, ang kalakalan sa ating lipunan, ay mas dumami yung pera. Baka 2022, 4 na bilyong piso ang kinita ng loto. At noong 2023, wala pang isang bilyon, 900 million lang. si kasi ang pera, dapat ka mag pa ang kinita ng PCSO nga kasi nagbukas na ang merkado. Kaya hindi na hindi man lang natapatan yung 4 billion in 2022 kasi na-shoot doon sa Okay? Pinapa deliver okay? Pinapadeliver ni Mel Robles sa bahay ni Lisa sa uh, Nara Street. Nakita ko yung bahay niyan. Hindi ako napasok sa bahay pero nakita ko ang bahay nila doon. Okay? Nadaanan ko lang. Mm. Ngayon, mga kaibabayan, so nasaan ang pera? Ayun, nasa Europa. Itinago ng Bureau of Immigration ang pagpuslit ni Lisa Araneta Marcos pagpuslit sa Europa. Ano ang misyon niya? Pwede ka naman pumunta ng Europe or wherever. At sasabihin mo, ah, gusto ko lang mag-relax, gusto ko lang mag ay mag-martini, gusto ko mag ng alak. ba diba? Pwede naman yon Kasi meron ka naman kalayaan na mag lak at magsingot Pero bakit itinatago sa inyo mamamayang Pilipino? Sagutin nyo, weather galit kayo sa akin? Weather kayo ay pula-puti o pink? Bakit hindi sinasabi sa inyo na si Lisa ay umalis? Bakit hindi binabalita ng mainstream media? Bakit nakagagaling lang ito sa mga puting ahas? From Bureau of Immigration at sa mga tao na sa kanila? Ano yung intensyon? Para hindi nila malaman, hindi niyo malaman, syempre na mayroon silang transaksyon. Kaya pagton talagang bukas at ang intensyon ni Bongbong Marcos, Kuting Ahas aka Paul Boronic at si Liza Ahas Mugs. Ang intensyon ay pabangunin ang Pilipinas napakadaling i-disclose ang iyong mga travel. Pwede mo sabihin, oh nagpapahinga lang sa First Lady kasi exhausted siya sa pagbibigay ng tulong sa mga Pilipino, exhausted siya sa mga projects niya kasi tapos nakikita mo yung mga tao, bonggang-bongga. Ang dami niya na create kunyari ng mga livelihood programs yung mga magsasaka, lahat, you know what I mean? Good projects. Maintindihan mo. As a Filipina, sabi mo, it's okay, you need to relax, darling. Pero bakit siya tinatago niya yung pag hindi siya nagre-relax doon? Okay? Nagmamadali silang taguhin ang taguhin ng pera ninyo. Alam na niya ng mga taong nasa paligid. Alam ko nga eh. Now, alam nyo na. Hindi alam, alam din ni Sen. Aimee yan. Why? Recently, four days ago, napanood ko yung interview kay Senator Aimee na sinasabi niya tungkol dito sa DA, kasi ano na to, collaborated, ano natin. Dahil lahat nito, ang puno ng ulo, ang ulo dito ay lahat si Lisa at si Bombong. Okay, ang sinasabi ni Amy tungkol sa uh, pag-import ng bigas, di ba? Ay, sabi niya magagalit si Apolakay niya, nako, momultuhin tayo ginto ganin ganyan at hindi papayag si Bongbong na mag-import eh, mag tayo. Eh bakit po mapayag si Bongbong? Senator Imee, bakit mo pa boldjackin ng diretso itong hipag mo? Na pulburon. E, alam na alam mo naman 'yan. Sinasabi ni Senator Amy, tinanong siya ng reporter sabi niya he, ah, hindi sabi pa yeah, sabi pa niya hindi dapat tayo nag import kasi yan ang ano ang ang, ang uh, bigas yan ang importante yan ang buhay ng Pilipino dadadada da, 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 which is true di ba ngayon number one importer na tayo tapos sabi ng ng ano ng reporter sa tingin niyo kaya ay ay bakit bakit nag import tapos sabi ni ay sa tingin mo Siyempre, sabi ni Aimee, may pera sa importation. What is that mean? sinabi ni Senator Aimee na ayaw bumultuhin daw tayo ng tatay niya na Apo Lakay pag tayo ay mag, pag nag-import, nag-import si Bongbong. -Bong. At sinabi mismo ni Aimee na may pera sa importation. Question, mga bulag. Sino ang nagdedesisyon para mag-import? Ako ba? Si Aimee ba? Hindi. Si Bongbong -Bong, dahil siya presidente at aside from that, siya ay secretary ng Department of Agriculture. Sino kayo mumultuhin tayo? Hindi, yung kapatid niya. Enough for this multo-multo. Bakit hindi puruhan? Mismo galing na sa bunganga niya eh. Kasi may pera sa importation. If that's the case, yung kapatid niya ang sekretary ng DA at siya pa ang presidente, ibig sabihin ang kapatid niya ang kikita at si Lisa dito sa importation, si Michael Ma, si Tambalusnos at lahat ng mga buat nila sa DA and Bureau of Customs. Yan yan mga palangga. Yan. Galing sa bunga nga niya, hindi naman galing sa akin. May pera sa importation. Kung hindi pipirmahan ni Kuting sa utos ni Lisa, na pirmahan mo niya, pirmahan mo na yan, may kikita ba sa importation? Instead of what? Ngayon, anihan na ng ating mga farmers na alagaan ng ating mga magsasaka dahil ang pangako niya during the election eh. Di ba? Bigyan ng patubig, bigyan ng lahat. Yan you know, lahat ng kailangan nila. Imbis na i-deliver doon sa uh, Nara Street, din dadali ni Lisa, matravel siya papuntang uh, offshore account nila, papuntang Europa. Sino ngayon ang nag-fake news dito? Sino ngayon ang nagmamahal sa bayan dito? So dapat ko bang purihin? So hindi tayo magsasalita? Kahit mismo sinabi ng kanyang kapatid na kumikita sila sa importation. Bobo ka na lang talaga kung hindi pa naaarok ng utak mo kung sino ang kumikita sa DA. Indirectly, hindi man sabihin ni Amy na ang kumikita sa Department of Agriculture sa importation ay ang kapatid niya, ang hipag niya, ang pamilya nila, at sampo na mga jejemon na kasabwat nila. Dahil ulit-ulit din ko, isaksak ko sa mga jutak ninyo na ang DA Sekretary si Bongbong Marcos, kaya ayaw niyong umalis dyan dahil si Lisa ang may gusto niyan. Mismo sinabi ni Lisa sa akin during the campaign, let's push-push Duterte para i-appoint ang kanyang asawa dahil hindi naman makakaapekto sa electoral protest pupush pa ni Lisa, dahil sabihin kay Duterte na na ang smart magic. Ayan, ito na naman. Smart magic sa atin. Pero tignan mo, nakipagsabuatan, nakipag-aliansa si Lisa dahil siya ang ulo ng kademonyohan ng lahat ng nangyayari sa Pilipinas. Yan yan, mga kababayan. Ngayon, kung hindi kayang arukin ng utak ninyo na sila ang kumikita sa smuggling business at sila ang pinuno, ay Jotang jenemes na buhay pa kayo sa mundong ito na hindi gumagana ang mga jotak nyo. Hmm. Di ba? Kawawang Pilipino. Right? Ngayon, mga kaibigan, ano pa ang mga eksena kang ganap dito? <clears throat> ano bang ba title natin? Ayun, ngayon, praning na paraning na, sabi ko nga sa inyo, pinapa-espyan na naman ako, na sabi ko na sa inyo, ni Lisa Smugs, at pinagdududahan ang lahat ng mga Duterte appointees na mga naiiwan sa gobyerno, Diyan na si ang, ang mga kampo daw ni Duterte ang nagbibigay sa akin ng information. Siya nga, Kalisa, masyado ka nang nasusunog ng pulburon. Pero yung pangamgam mo talagang eksperto ka sa pangangampang hindot ka. Right? Oh. Pinagdududahan niya mga palangga. Nag-hire siya ng tao. Yan, mag-ingat kayo dyan, mga Duterte, mga natitirang Duterte. Mag-hire si Lisa ng mga tao na nag-uutos mga nagme-message message sa akin kunyari nakipag friends friends sino ba puting ahas mo mga ganon ganon akala naman nila sasabihin ko hoy hindi ako magpapahamak ng tao para patayin ni Lisa di ba sino ang tumegi kay Percy Lapid yun ang pinakaunang tao ang nagsalita sa kanilang issue sa smuggling tandaan nyo si Percy Lapid ang pinakaunang nagsalita sa pangdorobo ni Lisa ng mga Marcos nikoting Administration. Asa na si Percy Lapid? Ligwak na. Tinegi na. Sino ang pumatay? Tanong nyo kay Lisa. Hmm. Hindi pa natatapos dyan ang ating usapan, mga kababayan. Dahil, usapan natin si kasama ba sa title dito? Wala siya, hindi siya kasama sa title. Alright. Later on, we have another topic. Connected pa rin. Okay. Si Paul Soriano. Akala niya tatahimik lang. 'Di ba? Hindi niyo siya masyado nakikita ngayon. Walang pronouncement, walang announcement galing kay Kuting kung nasaan na si Paul Soriano, ang presidential adviser on creative communications. 'Di ba? Na, na ano natin 'yan, na vlog na natin 'yan, na share na natin ang, ang, ano sa ng uh, ang uh, mga nangyayari na kanyang nasa sangkot, uh, ng mga pag pinagkitaan nila ni Tony Gonzaga, ang asawa niya, kasama doon eh, conjugal eh, ang pera ni Paul na nakukuha dyan sa pangangamkam, eh, pakinabang din si Tony Gonzaga. Hello? Pati anak niyang kapapanganak pa lang, eh, ganun din, pakinabang ang buong pamilya. Ganun din naman si Kuting, buong pamilya nila nakikinabang sa pera ng Pilipino. So, ang chika bombo, mga kababayan, right? So, dahil hindi matanggal-tanggal, dahil nakiki, Ah, uh, hindi nakikiusap eh, si Lisa ang susunod. Kaya hindi pa matanggal-tanggal ni Kuting ayon sa ating puting ahas, si Paul Soriano na isang Amerikano, natural born citizen dito sa si California. Number pa ulit-ulit kong sasabihin, labag sa batas ang mag-appoint ng isang Amerikano, American citizen na hindi ni renounce ang citizenship. Right? Andami natin, mo tahimik pa rin. So dahil ayaw ni Lisa <coughs> Smugs Ipatanggal si Paul dahil pamangkin niya eh. 'Di ba? Oh, pamangkin niya 'yan. Inaanak pa nila kahit na uh, pinipetisyon na 'yan ng mga kapulburo ni Kuting. ang ginawa ay binibigyan ng laya ni Lisa Smuggs na kumita si Paul sa PhilHealth. Sino may hawak ng PhilHealth now, 'di ba? Under sa office ng presidente. Sino ang umahawak ng PhilHealth? Si Lisa Smugs. Si? oh, saan pa? Sa Pagkor. Sino ang hawak sa Pagkor? Si Lisa Smugs. Kasabot niya si Altenko na kumuha ng bribe, di ba? Nakipag-briban dyan sa Okada, Manila. So, nilagay niya si Paul dyan para hindi niya nilagay. I mean, uh, unofficial, of course, kumakamkam sa mga mga creative chuchu project. Okay, kasi ayon niyang i-let go. And also, sa PCSO, nandiyan din si Paul, ayon sa ating puting ahas, na kumakamkam. Sino ang may hawak ng PCSO? Si Lisa. Sino ang may hawak ng lahat ng ahensya? Si Lisa. Yan ang ulo ng ahas na dapat mat, ano na, matunaw na. Kailangan niyo magsalita. Huwag niyo nang patagalin pang ubusin ng pera ng kaban ng bayan. Sabi ko sa inyo, di ba? At niyo ang end, ang last quarter of 2023 at magbubugbugan ng mga yan. True enough. Di mo, nagbubugbugan sila, di ba? Inday Sara versus Tambalos Los at Lisa Smags at Kuting. Pero syempre, nagpaplastikan lang sila. Nagpapakiramdaman. Syunga nga ka na lang kung hindi mo alam. Oh. Abangan niyo pa. <laughs> Abangan nyo, di magtatagal yung mga yan. Alright? Na-clear na ng COA si Sarah. Alright? O, sabi ni Ford. Na-clear na ba? Kasi hindi ko sila pinapanood pa lang, guy. Kasi alam kong, alam ko ang nasa likod niyan si Lisa Smugs at saka si Tambalusdos. Kaya hindi ako nag, hindi ako nag-aaksaya dyan sa hearing na yan. Ngayon may hearing na naman yung mga agila-agila na yan. Ano yun? Yung mga kulto-kulto dun sa Mindanao. That's okay. Yun ang mga nangyayari. Putang ina, Hiring-hiring, mga kulto-kulto. Pero si Lisa, hindi niya binibit-bit sa Kongreso at sa Senado. Mga kulto-kulto na yan. Maraming kulto sa Pilipinas. Ang On number one na kulto sa Balacanang, ipatawag nyo kulto ng mga smuggler. Si Michael, mga kasabot ni Lisa, ano niya, ka-business partner. Bakit hindi niya ipatawag yan? Puro mga kulto kultuhan Diversionary yan, <clears throat> mga palangga. Di divert nila ang atensyon ng tao para what? Para kalimutan ang smuggling, ang hoarding, ang pulburon. Yan ang issue. Kaya hindi naman nagbablog ng mga ganyang katsipan. Okay? Hina-highlight. Diba? Pinag-uusapan niya, agila-agila. Tangin ng agila-agila yan. senior-senior agila. Kaya nga alak? Hindi. Pahing tubig. Okay? Ngayon, mga kababayan, gusto nilang pagtakpan ang karamihan sa mainstream media, dito nga natin makikita mga kaibigan na talagang matapang nga na isinisiwalat ni Madam Mahalika kung ano nga ba talaga ang nangyayari sa loob ng Malacanang na kahit anong tago nila sa kanilang ginagawang baho ay nalalaman nga ito dahil walang sekreto na hindi nalalaman. Kaya naman handa nilang itaya ang kanilang buhay kahit pa din sila ay pagbantaan ng kahit ano-ano basta may siwalat ang kanilang mga kabalbalan na ginagawa sa Malacanang na nagpapahirap sa taong bayan. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan ano ang inyong mga opinion, just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.